Today, magbabike kami sa in-explore namin last video. Pero, mas madami na kami ngayon. Gaya nga ng kasabihan, the more the merrier. So, abangan nyo kung magiging merry ba or lonely ang ride na to. Pero bago yan, susunduin muna namin yung isang kasama namin. Derek. Ikaw ano niya? Ay, tidak penti. Sini danom. Bike check. Ay, hindi pala pa yan. Bike check. Dogs. Okay, kasama na namin siya and let's go! Makas muna. Punong-puno na yung pantog ko. Naiiyak ako. Malubak pa yung daanan. Aray ko. Hello! JTC! Dati kami JTC! Balatong. JTC ba dito? Lumapit na yung JTC sa amin. Uy, Darren! Ha? Nakte mo kasbona, Je. Kaya tagbay? Je, makasbona. Anin? Hindi ko na talaga mapigilan yung ihi ko kaya tumabi muna ako saglit. Nagkakape kasi ako bago mag-ride. Alam mo yun, coffee is life. Okay, let's go! Steven? Wala, kita. Altamira, men. Tulad nga ng sinabi ko kanina, madami-dami kami ngayon and hihintayin o maghihintayan kami sa Altamira bago pumasok sa mga trail. And so far, 5 pa lang kami at nauna na sila Garrett at Boss Deo sa Altamira. Connect. Yun, doon na yung dalawa. Okay, nyaki di. Italo tayo. Tatlo pala sila, bale 8 na kami at may hinihintay pang 4. Sorry, kita ka doon. Ay, bene. Ang gadong tayong gaya. Garrett. Yan na gana? Inyo. Hinyo. Oh. Jazz, Michael, Dave. Deo. Kapurahin ka lang. Ay, dapay. Sige, sige. And ito yung ilang mga clips habang buryong-buryo kaming naghihintay ng almost 1 oras. Helmet check. Uy, Uy, kataklit sa keso. let's kumanyang Yan yun. Letan. doha talo pa, alright. Okay, kompleto na kami. Bale, 12 kaming lahat and medyo mas mabilis na kami ngayon kasi mas kabisado na namin yung dadaanan. Takteng dami natin. Garrett. Muna na ka.
Natawa ni boss na yun. Oy! Whee! Drop! Dalawa! Go! Ay, dasabit. Di namin namalayan, may dalawang riders palang sumusunod sa amin. Kaya update, 14 na kami. And eto na siguro ang pinakamaraming makakasama kong mag-trail. Dati kasi, mag-isa lang ako. Huwag kayo iiyak. Drop! Ang camera ko. Gargay! Hold! Dasim moro nga doa. Sabit. Dito kami ako. Munakan king. Ba, di ka da rin. Benan. Hindi, kordon mo ba? Na-flat pala yung gulong ni Michael and medyo malaki yung butas ng tube niya. Pero buti na lang, may patch kit akong dala. Kaya itatry namin kung kaya ng patch kit. Sumuro kay latan bro. Pam. Pam. Mata dito yung narot. Wow! Sayo din, jagdak ka. So, dayo. Ibangir niya. Ito yun eh. Hindi kinaya ng patch kit yung butas sa inner tube ni Michael. Kaya pinahiram ko muna sa kanya yung extra inner tube ko para mas mabilis na din. So, nagpatuloy na kami and sana wala nang aberya. And sana, nakasubscribe ka na din sa channel na to. It's free and you can always change your mind later. And nakamit na po natin ang ating kauna-unahang 100 subscribers. Kaya maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at susuporta sa akin at sa channel ko. Mabuhay po kayo. And with that being said, medyo malapit na kami sa lalabasan. And so far, nakakasabay naman ang lahat. Bike! Dami namin, no? Woo! Gimas! Ay, gurigam sa kanan eh. Jai! May sumisigaw. Yung swell. Hawan, gagi. Ay. Jai, war. Sige lang. Ito yung drop na. Oo, kaya.
Nyakarap? Kamawatan? Han? In-explore mi karo din na minsan. Pagmapa kami nga umay to. Nagado tayo karon. Santay may pebos. Sorotan nyo na dahalan na tan. Kaya pa par. Kaya. May kapay? Si kayo ah. Ikaw pa yung tangke ah. Napapaisip kami kung magwa 1 round pa kami sa trail. Pero napag-usapan namin na kapag madilim na sa mga oras na nandun kami, hindi na kami tutuloy. Sabay? Hindi tayo may karong apart. Subitan mo lang. Ayun nga magnatay ko na. Ito yung manin. But for now, lalabas muna kami papuntang highway. Sangsin na nga dito eh. Dowa. Then downhill tas nga ito manin. Idol. Bike. Hey. Nakalabas na kami dito sa highway at uuwi na daw si Boss Deo, habang kami naman ay nagde-decide kung saan ang susunod na pupuntahan. Merienda ba? And nauna na ding umuwi yung dalawang mga sumabit at sumunod sa amin. Ride safe mga idol! Dada ka oy! Pagmerienda? Kayo ah! Pagmerienda? Masa karod? Pupunta kaming Plaza Burgos para magmerienda. And sakto, kanina pa ako nagugutom. Diyan nakita. Buhangin na, nagkikita tayo minsan. Antay na tataplasan na, bisin na pa ito. Panantay ka rin. Yung panada. Panada? Okay. Wait. Kumalas at nauna yung ibang mga kasama namin. Pero nagpatuloy pa din kami sa Plaza Burgos.
Jabili. Jabili ka ng ano-ano. Ito yun eh. And nandito ulit kami sa Plaza Burgos Food Court. Pero magpapark muna kami ng bike at magpapahinga saglit bago kumain. Oh, ano nang jam. May galis dito eh, may galis. Kaya kanya ano. Di ba kaya ka? Oh, balancing. Mga matpang. Bagay ni Bert. Pagod yarn. Oy, halo-halo. Halo-halo. Hindi pa na content to. Nag-ice cream ka pa. Sabi mo magda-diet ka. Ay, hindi na. Sarap. Sino gumawa na yan? Tapos na kaming kumain and turns out nasa Plaza Burgos din pala yung mga kasama namin kanina. Ingat, ingat. Ingat idol, ingat. So yun lang muna sa ngayon. Dito na matatapos ang video na to. Maraming salamat sa panonood. Please like and share kung nagustuhan mo ang napanood mo. Subscribe if you haven't yet. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe y'all. See ya! Nabili ka ng ano-ano.